Dumating na nga yung ating panel guys. So in order natin to mula sa Shopee. So Manila to Bukidnon is may suspect ako. Kasi napunit yung ano eh, yung outside na bubble wrap kaya nagvideo na lang tayo as proof na ating binuksan. At ayun. Ito na nga. Atin mo lang uh, tignan kung ano ang kanyang nangyari anong kalagayan dito. Uh, kasi nga hindi naman mapunit yung bubble wrap kung walang force na ano, naka-apply doon. Alright. So, makikita mo guys, bubble wrap, tapos uh, cartoon, tapos bubble wrap ulit, tapos cartoon ulit. Ganito yung kanyang packaging. ay ating titignan kung uh, okay lang ba yung ating panel. Nasa description pala ng video guys, yung uh, mga link ng ating uh, solar energy setup, yung isa-isa ng mga components niya is nasa description yung mga link niya guys. Kaya kung gusto niyo bumili, ay maganda lang kayo ng mga 6K. Okay? So, tapos, uh, huh? 6K o oh, tama, tama. Or mga 10K mas maganda para makabuo kayo ng 12 volts. Tapos, ano, uh, 24. Uh, yung battery ko pala is 38 na, ano, 38 ampere hours na gel type at uh, pinalitan ko na lang ano, lithium ion phosphate na 24 amperes binuo ko. Ayan. So 12 volts ang load lang niya is dalawang e-fan tapos isang pang-charge ng cellphone o di kaya ng ano, na uh, speaker kasi may chikiting tayo tapos uh, kailangan ng unlimited. Ayan, ayan napunit nga guys. Ayan, na Nayupi yung sidings. So, expected since nayupi siya, siguro nahulog, malakasan nahulog. So ayan, basag talaga ang salamin ayan basag nga guys okay So load nga pala natin dito guys is ano na uh, target load pala natin is may ceiling fan lang tayo tapos pangilaw tapos uh, speaker kasi yung speaker natin kailangan pang patulog ng bata ayun Well, anyway naman nasa description naman ng video na to ang mga uh, product link is I check na lang yung mga prices tapos ano yung mga uh, possible na gustuhin yung o orderin. Okay? So, ayan. Basag na guys. Tapos, nireport natin kay seller. Tapos, sabi niya is refund na lang daw ng ano, 1.5. So, from 2.5 na payment. Tapos, refund na 1.5. So, okay, bale, 1K yung ating panel na basag. So, number one solution nito guys is lagyan natin ng epoxy resin. Okay. So, pwede nyo naman dalhin sa glass and aluminum installer guys. Pero, uh, kailangan yung gumastos ng mga 5k. So, yung 5k natin, imbis na ipa natin sa basag, is ano na lang, bilhin na lang tayo ng bagong panel, okay? So, yan. So, A B epoxy resin, guys. So, i-mix mo lang to. At sabi dito sa description is best siya para sa mga arts, okay? So, ibali, ipapreserve niya yung mga arts like paintings, ah uh, mga guwit kamay. Ayan. So, yan yung function niya guys. Basag na basag yung ating panel. Okay, halo mo lang yung A and B guys. Tapos, i-apply mo dito sa ating panel. So, yan So, evenly distributed sa ating mga parts. Kasi, ginawa, ginawa natin is parang pinipreserve lang natin yung ano uh, mga cells ng ating solar panel. Uh, kasi nga, mahal yung ano eh. Uh, pagpatrabaho natin sa mga glass installer. So, ayan. Sa mga 5K abot, mas maganda bumili na lang tayo ng bagong panel. Kung gagasto naman tayo ng 5K. So, ayan. Sa pa, pansamantagal ito lang muna. Na practice pa naman tayo. Kailangan natin malaman kung ano, ano ang mga adjustments sa pagbuo ng isang solar energy. Ayan, ito lang muna. Pagtsagaan natin ito. So, marami nag-comment na kapag nilagyan mo ng ano, <clears throat> Uh, epoxy resin is nasa mga 50 watts lang uh, daw yung harvest. So, tignan natin. Meron naman tayong sample video sa last clip. Okay. okay. So, description ng video guys, nandun, yung, nandun yung mga link ng ating mga products, no? mga accessories sa naginaginamit dito sa ating solar. So, kung budget lang kayo ng mga 10K, so meron na kayong uh, Uh, no burn out na electric fan tapos charging. So, ito na yung harvest niya guys. Oh. So, after 2 months is binidyohan ko, is ito lang talaga, everyday ito. So, parang tirik ng araw, araw yung input niya 19 volts, tapos output is 12 volts, amperes is mga 3 amperes lang. So, yung iba nga dyan is na 100 watts ang panel, tapos naka-harvest ng ano, uh, 7 amperes. Mas maganda kasi guys na malakas yung amperahe eh, para solid yung charging ng ating battery. So, ayan ito yung ating mga components guys. Uh, ACC na LJ 400 watts. Ito, LBD. ah uh, inverter na 1000 watts. Ayan. ah uh, channing na 12 volts, 38 amperes na deep cycle. Um, uh, 38 ampere hours. Ayan. So, all in all guys, nasa mga 10K ito. Uh, ito yung panel natin guys. Oh. So, next video is ituturo ko sa inyo kung ano ang pinaka basic. ah, uh, basic lang pala yung ating walang gaano mga components ayan, ito yung ating panel, ayan so nag yellowish na nga sya so ayan, so papalitan na lang natin